guys! What's up? Hey people! Welcome back to my channel. So, pasensya nyo ng aking face ngayon. Parang mukha kang bagong gising. Kakatapos ko lang maligo, by the way, kasi later, meron kami lakad ng college friends ko. So, yun. Kailangan naligo din tayo. No? Pasintabi muna sa pimple ko na hindi ko magkakaroon ng next week. Bakit tayo nandito ngayon? Mag-unbox tayo na! Finally! BLACKPINK! Album! So, yan. Yay! Dumating na siya. So, alam ko album lang, pero ba't parang may pahabang ganito, mga poster, something. Silang pa free, ganun. By the way, in-order ko to siya sa pre-release pa lang na ng album ng Born Pink, ng BLACKPINK. But, expected ko siya dumating like first week ng December. Kasi ganun nga siya katagal, for sure. Kasi sa K-store ko to siya sa Shopee na order. So, mas maaga siyang dumating. As I expected. Ano pang ginagawa natin dito? Mag-unbox na tayo. Let's go! Grabe guys. Sobrang hirap niya tanggalin. Ang dami niya bubble wrap. Secure na secure talaga. Awa naman yung album. Bakit binili ko? Sorry. Sabi ang kapal ng bubble wrap. Para hindi lang talaga siya masira during shipping. 5 layer. Ang bubble wrap. Grabe. Hinahinayang ako sa bubble wrap. So, ayun na nga. Nakapin natin siya. So, hindi pala siya dalawa. Mukha lang siya dalawa. Ganun talaga yung kapal ng packaging. Here it is. So, I have a photo card of Jenny Oni. Oh my gosh. She's so pretty. Look at that. Grabe. Wow. Ganda. So, by the way, yung kukunin ko sana black kasi lang naubusan sila ng stocks ng black. So, tsaka para maiba naman, lagyan na lang kasi black tsaka pink yung in-order. So, gray or silver ba to? Gray color. So, sa likod, meron nakalagay track please. And like that. And, so, natin. Ay, ano pa? So, yeah, may nakalagay na Born Pink. So cute. Ang cute ang box. Ay! Oh my gosh, yung CD. Meron siyang balitatlo. Bagay. So, check na natin tong maliit. I think this is lyrics. I think so. This is lyrics lang. So, mga pangalan ng mga songs nila. Sa likod, meron ditong numbering, like, ano yung pagkakasusunod? Pink Venom, Shotgun, Type of Girl, Yeah Yeah Yeah, Hard to Love, Happy as Tally, and Ready for Love. So, next, this one. Try natin. Wow! Oh my gosh! Talaga una. Dito. Oh my gosh! Si Rose! Ay, sorry sa ating phone. Si Rose, oh my gosh! Kaya kanina ko pinapadala. Sabi ko, magkakaroon saan pa lang photocard ni Rose. Oh my gosh! Rose yun eh! And then, I have 2 photos. Ang gaganda nila, grabe. Oh my gosh. Jose and Jisoo. Cute niya. Oh my gosh.
Wait lang po ako. Oh my gosh. I have this sticker of BLACKPINK. And then, look who's here. Ang sexy. Grabe. Gosh. Ganda mo. Ang ganda mo. Mas malaki. Oh my gosh, Rosie. Rosie, ang bias ko sa BLACKPINK. Super happy ko talaga. Nakuha ko ng mga pictures niya. Ganda. So, that's it. Ganito. Ang mga meron dito. Wow. Ang ganda ni Jisoo. So, this yan, si Jisoo. Next. Shit, ang ganda. Sino ka dyan? Sino ka dyan? Ang ganda. Ano na, Laban. Ang ganda. Ang ganda ni Jenny, grabe. Gusto ko yung dito sa mata niya banda. Grabe. Oh, sexy. Ilan yung baywang nito? 23, ganun. Super liit yan. Sexy, grabe. Oh. Dyan. Anong sabi mo sa mata mo? Oh. Grabe, ang ganda. Alam mo yung halos ganito lagi yung mga mukha niya sa mga shoots niya. Pero, hindi nakakasawa. Grabe. Alam mo yung bagay na bagay sa kanya yung simple but elegant. Yung mga ganong dating niya. Sexy niya talaga. Kasi kinikilig ako sa'yo. Ganda. Iba talaga. Iba talaga ang Rosie. Ay, Pak, sino ka dyan? Oh, Queen. Ating Queen. Slay. Grabe, astig nung ito headdress niya na to. Wow, bagay na bagay sa kanya. Ang ganda nung sa mata niya. Yung parang lining sa mata niya. Astig. And that's it. So, may mga credits sa likod. Bukata something. And then, ito natin yung CD natin. Alam mo, pumili din ako ng our album ni Rosie. Siyempre, may CD din, of course. Ang problema ko, wala pala kaming TVP. Is smart TV na yung mayroon kami. Pala mag-play. So, last na to. So, lastly, ito, may parang may pa-poster sila something. I think freebies to. Ano kaya to? So, by the way, lagi ako bumibili ng poster din. But, hindi ko siya na-display kasi yung klase ng wall namin, hindi siya dumidikit yung tape or double-sided tape yan. Kaya pinamimigay ko na lang sa pinsan ko. Feeling ko malaki to. Ay. Oh, Jisoo. Jisoo agad. Ay, sexy mo dyan, Ay, iba yung katawan. Parang wala naman itong panloob siya. Oh, Lisa. Ang ganda. Kaso lang. Ano mo problema ako? Saan ko siya edit? So, baka nakatag ko na naman. So, that's it, mga Ayan. Laman ng aking BLACKPINK album. So happy! So, that's it for today's video. Later, hindi ko alam kung sasama ko pa kayo sa lakad namin ng mga friends ko. But I'm so happy talaga nung dumating na siya. Napaaga lang ng sobrang aga lang. 1 month. Ganun. We're happy. Bilhin na rin kayo guys ng sa inyo.
Super worth it siya. Bili ko siya like 900 plus. Liling ko na lang sa baba yung store na pinagbilan ko dito. Sa Shopee. Thank you. May pa-freebie pa sila ng Roosters. Thank you for watching. See you in the next kaartihan vlog. Bye!